Yan, good day guys, no? So, mga mi, oh, grabe yung kapal nito, oh. You know, para siyang cake. Yun, grabe. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ito ang kapal. Oh, para siyang cake. Grabe. Ano kaya to? Oh, naku, pacheck nyo po yung mga ano nyo mga mi, ha? Yung mga washing machine nyo, oh. Grabe, oh. Parang makakabuo ng isang buong cake dito, oh. Ito, kapal din ng ano niya, oh. Ito, dikit na, oh. Tigas na siya. Para siya semento. Pero ito talaga the best. Grabe, oh. Para siyang ano, Black Forest chocolate. Yun.